Mm. Mm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng lamb caldereta or calderetang tupa. Yes, mga ka-foodies, at ang rice natin, malunggay. Malunggay rice, Yes, opo. malunggay rice. At meron tayong gulay, mga ka-foodies, at pepino. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, wala po tayong online collaboration, kaya try muna po tayo. Amen. Amen. Ay mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mga tamkeng kapampangan. Mga na po, bago po kami kumain ni Bibian, gusto po namin batiin ng happy birthday si Melody Kagaman 15. Birthday niya ngayon, July 15. Happy birthday po! Happy birthday po! Kay Chen Lumubos, Lods, happy birthday sa'yo! Happy birthday! Kaya, unang subo na tayo, mga ka-foodies. Kain na tayo. Wow. Wow! Ay, mistake. Ay, mistake. Oo. Okay. Tanggalin muna natin yung Oh, mistake. sige. Baka... Pakain natin. At yung extra Oo. salsa. Ang unang subo ay para sa inyo, mga ka-foodies. Kain po tayo mga foodie bis. Sarap. Ang gulay namin, malunggay. Rice. Ito, malunggay rice. Ngayon lang ako nakatikim ng ganito. Buong buhay ko ngayon lang ako nakatikim ng tupa. Pinakain ko kasi kalabaw, kambing, baka. Ang sarap na.
Lambot. Sarap. Sarap. Kamatis, oh. Kaamoy na kanin. Meron pa kasing stick, mga kaputibis. Anghang. Sarap. Ano? Butong. Thank you. Hindi niya kasi abot. Balit lang yun. Pero sa puno kaya. Luya. Yan. Ating kapatid tayo, no? Ating kapatid. Hamal na ng itlog ngayon, mga kaputibis. Hindi lang itlog. Lahat ng bilhin ngayon, nagmahal na. Ako lang na lang hindi minahal. Charot. Pero totoo, mga kaputibis, 15 pesos na yung itlog ngayon. 10 pala. Hindi, 15 na ngayon. Oo, sa ibang ano. Tindahan. Ang sarap ng karne ng lamb. Kanina Tanggalin ko ko pa lang siya ba? nilalasal. Balat. Kalasan niya yung ano, no, meat ng kambing, no? Mabe. Ay, Yes. mabe.
Kamatis, oh. Ate tayo tayo. Ate tayo. Yan. Kanin ka pa? Sarap. Cheers, man. Cheers. Ayun, mga foodie bis, naubos po namin ang lamb caldereta or calderetang tupa. Napakasarap po. Para lang siyang kambing na karne po. Sobrang sarap. No? Yes, first time namin kasing... First time po namin matikman yung lamb meat po. Yes, mga Yun nga lang kapudibis. mahal, no? Mahal lang. Ako na lang ang di minamahal, charot. Kaya mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, at Instagram ng The Foodie Bee, at syempre po sinang Kabalen at The Foodie Bee Vlogs. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.